Maganda ako. Babay na kayo. See you later. See you later. Okay guys, so punta tayo sa Wilcon muna. Then after nito, pupunta tayo sa bahay para i-check. Since Sunday ngayon, umuwi yung mga manggagawa. Kasi usually nag-stay in sila doon. So check natin kung ano yung mga natapos nila yesterday. Tara! Kami sa Wilcon. So ayan, tara! Sama kayo. So, ngayon is bibili tayo dito sa Wilcon ng mga urgent lang na kailangan bilhin. I made a list para hindi tayo mag-exceed do sa mga hindi naman kailangan masyadong bilhin. So, ayan. So, ito yung list ko is yung main door lock, yung kitchen lights, yung faucet, yung bidet, saka yung curtain rod na dual para pwede yung sheer. Gawa namin tingin kami ng mga lock para sa main door at saka dun sa isa pang entrance ng bahay. So, ayan. Daming choices. So, we have to stick with our budget. Hindi ako masyadong nakapag-vlog kasi tinutulungan kasi hubby na itulak tong cart. So, I can take this off. Yung mga nabili namin, papunta na kami sa counter. And then, yung mga iba pa kaming items na dinagdag. So, yun, i-add ko na lang doon sa spreadsheet or doon sa master list ng mga items. So, after nito, punta kami sa bahay. To check kung ano yung mga natapos kahapon kasi yesterday nagpasahod na kami, Saturday. So, ayan. Dito tayo sa labas. Ino-open na ni daddy yung tinatanggal niya yung pinaka-tarpaulin. Hindi ko alam tawag dyan. Para makapasok kami kasi hinaharangan namin siya. Sa loob, siguro we'll do a mini house tour, Nox. So, para at least may idea kayo. We're planning to sell this actually, pero if hindi mabili, kami na lang yung titira. So, ayan. Ito yung dito kami sa labas. Ito, may mga, syempre, lilinisin to and all, landscaping. So, next time na yun. Hi! Welcome to my house tour! So, ayan po nyo. Open lang to. Hindi na namin kilalagyan ng anything kasi we want to be close with nature. Parang welcome yung blessing. So, pasok lang siya. Pero if you want to donate ng bintana, welcome din po. So, yan dito. Wala na. Uy, pumunta pa ka. Ay, sorry. Wala na aircon. Ano na lang siya? Fresh air. Pakita mo! Gusto mo pinapakita? Yan, fresh air yung makikita mo dyan. And then, dito, yung mukha ko naman, lumulong dito. Ito, ano ba to? Nakikita dito is yung walk-in closet and toilet. Nakalock kasi siya ngayon. So, ayan. So, dito naman is, ayan. By next, makikita nyo may malaki ng change dito. So, for sale pala tong unit na to. So, kung gusto nyo bilhin, just let me know. Message on the comment section down below. Char. So, dito naman, ang maganda dito, it's very compact. Saka napag-isipan talaga yung design para ma-maximize siya. So, everything yan. So, dito, di ba, usong-uso yung pag magluluto ka, pag sa YouTube, doon ka. So, magluluto ka. So, andyan yung background mo and all. Yung mga sardinas, yung mga noodles. So, there. And, here naman is another room. So, ayan. Then, ayan. Meron na naman siyang toilet and yung sa walk-in closet. So, there. So, by next week, I hope may makita kayong change. I hope may makita tayo. So, medyo mabilis naman yung mga gumagawa ngayon kasi. So, ayan. So much for now. So, ang awkward. Dawin mo dun sa kadidi. Sige. Bye for now. See you again. Welcome. Mag-gusto tayo ngayon na ating pritong tuyo at pritong tuyo. So, ayan. Overlooking yung view. Good. Watching! Don't forget to subscribe and hit the notification bell. Bye! See you again!